guys! Welcome back to my channel. This is me, Jenny! So, today's video guys ay mag-unboxing po tayo ng ito. So, ito. Umorder kasi ako sa sa LAZADA ng upuan kasi nga yung inuupuan ko, speaker lang talaga to. To. Speaker lang talaga to. So, dyan ka muna. Speaker lang talaga to. So, umorder ako nito. Yan. Sa LAZADA. Nakasale kasi siya. 800 plus yung halaga ng upuan. Tapos, yung yung SF is 200 something. So, ito. Lumating. Ayan. Maliit kasi talagang space ko dito. So, buksan natin ito. Malaki tong box to guys. Malaki to. Oh. Good. Oh! Bigat. So, buksan natin to. Pag hindi ko to kayang i-assemble, kapatulong ako magpa-assemble. Ano yung suklay ko? Yan. Ang box kasi hindi nagpanda. So, buksan natin. Let's open! Open! I think I ordered this 2 days ago. Akala ko nga sa Lunes pa darating. Ang bilis sila mag-deliver. Siguro wala masyadong bumibili sa kanila. Kaya, nagmadali sila baka naisipan kong i-cancel. Bali yung halaga nito is 1,200. 1,290. Sana kasya dito sa pwesto ko kasi. Maliit lang kasi itong pwesto ko. Hindi ko na siya sinanitize. Hindi na ako nag-sanitize. Yan. Hindi naman, ayokong umorder ng malaki yung parang yung gaming chair. Kasi hindi naman ako gamer. Live streamer lang ako, hindi naman ako nag-game. So, okay na itong ganito. Maliit lang talaga yung space. Madalas, LAZADA talaga yung in-orderan ko. Itong table, LAZADA. Kahit na na-disappoint ako minsan kay LAZADA. Kay LAZADA pa na ako nag-stay. Kasi alam mo, minsan okay din naman sa LAZADA. Sana this time okay din siya kasi baka may try lang. Uy! Hello! And shout out to my babe. Babe! Thank you, babe. Thank you for making me smile. Ooh, first item. Uy! Wow! Soft! Uy! Yung yung likod. Ito yung likod. Ito yung likod. Uy, soft na talaga yung chair ko. Meron siyang guide. Payo ko kayo itong yung symbol. Yan, yung sandalan. Uy, ito yung sandalan. Love it. Ayan. Ayusin ko ito. Ayan.
Ayun. Ito. Ang tawag dito? Gulong ng palad. Tapos, hiwa-hiwalay na siya. No! Ano to? May gulong. Saan to? Wala. Siguro kailangan ko ng tulong mamaya magpa-assemble. Ayan. Ito. Kaya ko itong i-assemble. Yeah! Kaya ko kaya ito? Hello, ito. Tubo! Tigas. Gulong. Gulong ng palad. Gulong. Saan tong gulong? Kung may gulong. Ano tayo? Ala. Agoy. Malay siguro ito. Ano yun ang pwede ito? Ano? Ano ito? Naka-symbol ko kaya ito. First. Hindi atay na. First daw. First, ikabit ito yung so ano yung malaking gulong. Sa tingin niyo ba makakabit ko ito? Pers so yung ito first yan. One. First. Tapos parang ayoko ano itong galawin. Ano? Masimbol ko kaya ito. Tapos 2. Ito.
to the rescue. Hintayin kong dumating yung asawa ni Boss K. Papa-assemble ko siya. So, abangan natin kung ma-assemble na. Okay. Tignan natin. So, ayan guys, nabuo na po siya. So, ang nagbuo po niyan is yung asawa ng kapatid ko. Yung asawa ng kapatid ko ni si Boski Family Channel. So, ayan. Nabuo na po siya. Okay naman siya. So, kailangan kong maliit kasi yung pwesto ko. So, binago ko yung pwesto ko. Yung aking kama. Para meron akong space para sa aking paa. Maliit kasi itong pwesto ko talaga dito. So, ayan. Ang ating chair. Office chair siya. Ayan yung box. Office chair. So, hindi tayo makaka-afford ng mamahaling chair. Pang lang tayo, pang ganitong chair lang tayo. Mura na naman siya, guys. 1,000 plus kasama na yung SF. Mabilis din siya dumating. So, yan. Thank you for watching. Bye, guys.